Okay? Sa bidyong ito, bibigyan ko naman kayo ng ideya kung gaano po katibay ang isang hollow blocks na ginagamit namin sa building construction dito po sa ibang bansa o dito po sa abroad. Di bali papunta po ako ng project site ngayon at mamaya ipapakita ko sa inyo guys kung gaano talaga katibay at katigas ang isang load bearing na CHB o concrete hollow blocks na merong 3000 PSI capacity. So, please stay tuned and watch until the end. Thanks! Okay, andito na tayo sa site ngayon at ipakita natin ang actual na material strength ng isang CHB o concrete hollow blocks, kung gaano ito katibay at katigas. Dito sa site, ginagamit namin ito bilang temporary foundation para magsilbing patungan ng aming tempasil o temporary site office. Di bali 4 na modular fabricated container po ito na may sukat na 3 meters by 2.5 meters kada isang modular. Kaya ang total area nito 3 meters by 10 meters o 30 square meter. Ang concrete hollow blocks na ito ay bare at wala pong palaman na semento. Ito yung typical na nakikita po natin. At ito ang bumubuhat sa aming container office para umangat siya at hindi abutin ng tubig kapag umuulan. Ang concrete hollow blocks na ito ay gawa po ng makina o kaya factory machine fabricated po siya. So guys, base po sa inyong napanood, kayo na po ang humusga kung gaano po katibay at katigas ang isang concrete hollow blocks dito po sa ibang bansa.